Love Love LS. Laban na. Oha, oha. Ayan. Maraming salamat po sa pagbisita, pagsama. Happy Ash Wednesday. So, kailangan kong kumain kasi pagod. So, mga guys, laban na, laban. Kainan tayo, guys. Yan, kala mo naman buko, kala mo ano. Yan, pogi na. Ayun, kaya kasi. Mababa eh. Walang patungan. Hello guys, welcome to my LS Lapagan. Yan. Hello guys, hangin. Hello guys, welcome pagbabalik sa ating tahanan. Maraming salamat sa pagbisita. Welcome back. Happy Ash Wednesday guys. Araw, simula na ng Kwaresma. So, panahon na ng CCC. Pagtingi ng tawag sa Panginoon. Ganun talaga, no? What's up guys? Ayan, kain tayo guys. Pakbes. Utan Bisaya. Kain tayo guys. Pakbet. Yan, set up ko lang yung ano ko, dining table ko. Ganun yung dining table talaga, no? Baka mahulog eh. Ayan guys. Maraming salamat po. Pasok lang po guys. Welcome to my live LS. Kahit wala magtanaw dyan, okay lang. Basta tuloy-tuloy lang tayo. Ito na nga guys. Ngayon is Ash Wednesday. Tapon topic natin sa Russia. So ngayon, samahan natin ng kwentuhan ating kainan. Sa mga gusto mag-isda dyan, pogi ko ngayon, oh. Ulam ko guys, pakbet. Kaya lang walang bagoong. Sarap ako may bagoong. Wow, ganda ng sasakyan. So guys, pasok lang guys, welcome. Hindi ako may wala. Yan, mas madali. O yan, may dapit pa ko ron. Napagungan. Kainan na guys. Yum. Ayan guys, pasok lang po tayo guys.